Hello guys, mag-long ride pala kami sa malapit. Wow! Kasama ko ang aking kapatid. Ano mo sabi? Charis! And guys, inayos ko na yung waist dyan. Ayan. Balis na kami. At nagpaalam muna ako sa ating vlog. Honey May Love So Sweet. And ang style. Ayan guys, wait lang kaya nag-voice record ako. Diretso na kami guys. Ayan, inayos namin yung waist at duman kami dito sa UP Dalaman. Ayan guys, makikita nyo at medyo traffic. Pero hindi naman. Sobrang ganda rito guys kasi nga sobrang dami ng puno. At maganda rito guys, parang nasa Baguio ka kasi napakalamig. So guys, dito kami dito sa gasolinahan sa Shell pero wala siyang Shell. Ano mo sabi? Ayan, si Kuya tinusok na ayos din. Nilagyan ng gas yung ating mahiwagang motorcycle. Yes, sir! Ayan, nagkarga lang kami yan, guys, ng 200 pesos! Siyempre, nagbayad yung ating kapatid. Diretso na kami, guys, ha? Ayan, guys, diretso na kami sa biyahe. Pasensya na kayo, guys, kasi hindi ko naayos yung camera ko. Ayan nga, ang nakikita lang yung cellphone. Ayan nga, ang nakikita lang yung cellphone. Pero nakikita nyo naman ibang sasakyan, kaya okay na yan. Hehe. And guys, diretso kami. Ano kasi guys, binili ko yan sa Lazada yung lalagyan ng cellphone. So, hindi ko na iangat-angat na pala inangat. Tapos yung cellphone binababa ko para nakikita nyo guys yung aking nadaanan. So guys, nandito na nga kami guys. Oh, kabilis-bilis, nandito na kami sa may Grand Canal. Yes sir! Ayan, syempre naka-passport tayo. Singit-singit tayo dyan guys. Basta wag ka lang makasagi kasi pag nakasagi ka, ang libo mo, kulang talaga. Paano mo sabi? Yes sir. Yes, diretso tayo sa biyahe. Ayan. So, huminto nga kami dito guys. Nandito na kaagad kami guys. So, malapit na kami guys sa Cavite. Hindi ko alam kung saan yan. So, huminto ako dyan kasi sobrang uhaw ko na talaga guys. Ito guys, nandito na kami dito sa may bigasan na to. Bumili na ako ng tubig. So, tinuro ako ni Kuya din sa kabila kasi nga wala daw silang tubig na mineral na benebenta. Kaya dito ako si guys sa kabila bumili kay nanay. Yes, shout out sa'yo nanay. Ayan, binigyan niya ako ng pakalamig na tubig. Napakasarap. Ayan, lumapit na ako dito sa aking kapatid at pinayos sa akin yung waist kasi siya naman daw magmamaneho guys. Kaya pinagbigyan natin. Yes sir, kasi masakit na yung likod ko at yung aking puwet. Oh my God! Now guys, nandito na kami guys. Siyempre yung kapatid ko yung nag-drive dyan. Ayan. So yes sir, napakaganda nga dito at parang makikita mo parang piyesta rito guys sa lugar na to. Di ko alam kung anong lugar to. Huwag mo akong nakausap tayo kasi nagbo-voice record ako na ito. Ayan guys, nakita nga itong aeroplano sir. Ayan, napakaganda guys kasi nga napakababa dito ng aeroplano kasi malapit yan sa Pasig sa terminal niya. Ayan, ay sa terminal. Sa airport niya, ayan. So, syempre, inabot na kami ng gabi dito, guys. Kaya may pailo na sa gilid. Ayan. Tingnan mo naman yung ang pagmalayan ng aking kapatid. Napakaganda, napaka-smooth. Yes, sir. Ayan, guys. Inabot na kami siguro, guys, mga alas 5 na to. At nakarating kami mga 6:30 yata. Ayan, guys. So, tingnan mo naman na napaka-swabe talaga mag-drive na aking kapatid. Yeah, 150 papa. Ayan, guys. Suminto nga kami dito. At sabi ni ate, tanongin niya muna si Ate Lot kung saan kami dadaan. Pero nakamapa naman kami. Nagtanong na kami para hindi kami maligaw. Pero malapit na kami dyan guys. Ayan, bumili muna kami ng Dunkin Donut. Pero may donut. Yes sir, ayan. Ayan nga guys, nagdiretso na kami dyan guys. Ayan, so malapit na kami dyan guys. Kaya nagtanong ulit kami kung saan nga sila banda. Kasi nga may dalawang way dyan, kaliwa kanan. Namidbid ang katulos ah. So ayun na nga guys, tinawag na kami natin kasi munti ka na kami makalagpas. Ayan na nga guys, ayan namin na kami dyan. At ayan, inayos ko na guys yung aking motorcycle. Yes sir, yung aking baby. Yes, ayan nakita ko nga si Ate Lot at nagmamana ako sa kanya. Huwag ko daw siya manuhan kasi hindi pa daw siya matanda. Ayan, pumasok na ako dito sa loob at yung aking kapatid umupo ka agad para sarili niya yung bahay. Ayan, nagmana ko agad ako yung lola. Ayan, nagmana rin ako dyan kayo. Siyempre, lumabas ulit ako kasi nahiya na ako kasi makapal na yung ating mukha, guys. Ayan, guys, ayan. So, nakita ko nga itong kaibigan ko, guys. Dumating na siya. Ayan, si Geraldine Saladrenia. Ayan. Naghiram daw siya ng ating motorcycle kasi likot-ekot niyan. Kaya subukan niya kung maganda rin i-drive. Yes, sir. Ayan, sabi ko, sige pare, ikaw bahala. Ayan nga guys, syempre, bagay na bagay, oh. Wow!
Wow, panis. Ayan, green light na yung aking nahiwagang motorcycle. Yeah! Pagtapos nga ng drive yan guys, pumunta kami dito sa inupa ng aking kaibigan. Ang bango. Ano yan, kaibigan? Ha? Hindi ko alam kung ano yan. Basta Wow. Ano yan? Butter? butter. Butter? Butter, ano? Butter shrimp. Yeah! Dahil na sa tinaram na po yun. Butter buyod. Hindi na sa Butter buyod. So, nasa vlog na naman ako niya. Ano mo sabi? Sino si shout out to dyan? Shoutout sa mga taga-inablan. Yeah! Nice. Sa mga maritis. Vlogger na ako. Di totoo yan. Sa mga maritis. Kalaman mo? Sa mga maritis. Shoutout sa mga marites dyan. Talaga! Sana makabot sa inyo. Si Say ang pinakainat na maritis doon. Don't mention the name because... Nagpa-shout out si Ate Marisol. I-shout out. Ayan. Shoutout sa mga kapamilya ko dyan. Vlogger na ako. Sabi ko pagbigay yung minira. Ayan. Ayan guys, tapos na nga magluto yung kaibigan ko na ng butter shrimp daw o hipon o buyod. Ayan, pagtapos na nag-inuman na kami ng gabi na yun at may tumawag ng uwak dyan. Ayan, syempre umaga na guys, uwi na kami, tapos na kami uminom nga kagabi. So salamat kay Lola Bete at kay Nana Shirley, kila Ate Lot, kila Ate Aisa. Ayan, salamat po. Tapos sa Gabos, Endo, kay Natataabos, napakasiram kang kasiram kang Adidas, tapos yan atayas, kasiram ko pagkaluto sa sunod, grabe, makikaw, grabe. Ayan, guys, nice na ng aking kapatid yung cellphone kasi mag-race kami at baka mamaya maligaw kami, mapunta kami sa Baligtao. Yes! Paano mo sabi? Hey guys, syempre guys, nice ko na yung motor natin dyan kasi uwi na nga tayo, medyo malayo na yung ating guy, baka abutin tayo ng 2 oras pero subukan natin baka mga isa't kalahati lang kasi wala naman traffic, alas 6 pa lang ng umaga ngayon. December naman. Alo, yung pa. Sige po. La. Salamat. Ha? Ha? Head south, then make a U-turn. Salamat po. And guys, nagpasalamat na nga ako at umalis na kami. Yan, biyahe na kami ni aking brother. Ayan, lumabas na kami dito sa may subdivision na to. Di ko alam kung anong tawag dyan. Kasi wala sa mga yan. Ayan, diretso na kami dyan at kakaliwa na nga kami dyan. Yes, sir. Ayan guys, na umalis na kami dyan mga alas magsi-7 po yata kami dyan umalis guys. So, syempre nagising kami ni ate. Nag-alarm nga ako guys. So, nag-alarm ako ng alas 4 pero nag-alarm ako hindi pa rin kami nagising. Hindi pa rin kami bumangon kasi nga may hangover pa dahil dyan sa TSM. Yes! Ayan, nice ka ng aking kapatid yung waist. Tingnan niya kung talagang papunta kami sa Manila o sa Cubao. Ayan. Kasi Cubao lang guys yung aming waist. Ayan nga guys, pumunta muna kami dito sa 7-Eleven. Ayan, pumasok yung aking kapatid. Hindi ko alam kung anong gagawin niya dyan. Ayan, tumayo muna ako dito sa Gedli. At nilalang ko guys yung napakasarap ng simoy ng hangin ng Cavite. Sa akin mapupungay mo mga mata. Wala akong takas sa nakakalunod mong ganda. And guys, lumabas na yung aking kapatid at medyo may pa-slow mo pa. Yes! And guys, yung motor guys. Naman kami, medyo malay-alay pa yung aming guy. Pero napaganda ng guy ngayon guys kasi hindi na siya mainit. At wala pa masyadong traffic kasi nga guys, mag-7 na yun yata yan. So, ayan guys, diretso na kami. Pasensya na kasi yung nakikita niyo talaga yung cellphone lang at yung utak ng aking motor. Ayan guys, napakasarap nyo naman guys. Wala masyadong sasakyan kasi nga sobrang aga pa niya. Ayan, lagyan natin ng music! Music, maestro! Sabi na mahal kang mayakap ka. Masayaw sa ulan ng mundo'y gagaan. Mundo'y gagaan. Maligaw man ng landas ay hahanapin ang kalsada.
Ayan guys, natapos yung music. Ayan, pero gusto ko pa ulit ng music. Kaya music, maestro! Sabi na mahalikan, mayakap ka't masayaw sa ulan. Ang mundo'y gagaan, mundo'y gagaan. Maligaw man ng landas ay hahanapin ang kalsada patungo sa'yo. Ikaw ang daan. Dumilim man ang paligid ay ikaw pa din ang ilaw ko. Bakit uhaw sa iyong sayaw? Bakit ikaw hindi bibitaw sa iyong sayo? Laging And guys, natapos na nga yung music. Gusto ko pa ulit ng music pero nag-request yung aking kapatid kasi andito siya habang nagbo-voice record ako. Kaya lagyan uli natin ng music dyan. Yes sir, music maestro. tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago kailanman. And guys, nakita ko nga si nanay doon. Siyempre, binigyan natin ng slow motion. Yes! Sa mga nanay dyan. Yes! Happy Mother's Day po sa inyong lahat. So, ayan guys, patuloy kami sa pagbiyahe ng aking kapatid. Nandito nga kami sa airport. Nakita nyo guys, may lumipad na aeroplano. Siyempre, napaganda. Yes, sir! Kasi makikita mo guys na napakalapit talaga guys ng, siyempre, napakalapit talaga guys sa'yo ng aeroplano. At napakasakit guys sa tenga. Kasi, paano mo sabi? nga medyo talaga maingay talaga siya guys yan. So syempre patuloy na tayo guys sa pagbiyahe at bigyan natin uli ng music maestro. Magdadrive ako hanggang Baguio, magdadrive ako hanggang Bicol, magdadrive ako. Dito nga guys sa punto na ito guys, patuloy pa rin ako sa pagmamaneho. Pero dyan sa unahan guys, may nangyaring hindi maganda guys, kaya panoorin niyo po. Ayos ka lang boss? Wow naman! Wow! Wow! Sabi ka muna boss, ayos ka lang. So nakita talaga ng dalawang mata ko guys kung Totoo yan. paano si kuya natumba. Akala ko nga guys nasagi siya nung isang motorista, pero hindi naman pala guys. Madulas lang talaga yung kalsada kasi may buha-buhangin siya guys. Hininto ko nga muna dito guys saglit kasi yung cellphone ko nag-a-alarm. Ayan, kaya sabi ko na kaya pinatay ko muna yung alarm guys ng aking cellphone. Kaya patuloy kami sa pagbiyahe ni kapatid. Ayan, so guys sa kanina pala guys, so ingat-ingat tayo palagi sa ating pagmamaneho, lalo na guys pag umuulan kasi sobrang dulas talaga guys ng kalsada guys. Kaya yung kanina nga tutulungan ko sana pero tinulungan naman ng isang motorista doon, tinayo yung motor ni kuya. So hindi naman nagrabe kasi nadulas lang naman siya guys. Kaya ingat-ingat po tayo palagi guys. So patuloy tayo sa pagmaneho. Ayan.
Dito nga kami guys sa may ano, yan. Pagka kumaliwa na kami dyan guys, UP Diliman na yan. So malapit na kami sa Cruz na Ligas kasi sobrang sakit na talaga guys ng pet ko. Bola lang yan. Grabe. Dito guys pala, dito nakikita niyo yung kapatid ko. Ayan, kasi nga diyan siya pumasok sa ano sa loob na yan, tapos kumaliwa siya kaya natikitan siya ng MMDA. Ayan guys, dito kami sa Diliman. Ayan, makikita mo guys yung ganda talaga sa sobrang dami ng puno, napakalamig ng hangin dito yan sa UP. Ayan, dire-diretso lang kami diyan guys kasi sa unahan yan, liligo na kami diyan kasi nga Cruz na Ligas na at medyo makapagpahinga na at medyo antok pa rin ako kasi nga kagabi nag-inom kami. So natapos yan guys siguro mga 1:00 na o 2:00. Ayan. Salamat pala sa aming kaibigan. Ayan. Thank you sa iyo, pare ko ay sa jamming natin. Ayan. Sa susunod ulit siguro mga December, matagal-tagal ulit tayo magkikita-kita. Ayan guys, nandito na pala kami sa Cruz na Ligas. Papasok na kami dyan kasi nga nandito na kami. Kasi ang sakit na ng pet ko at medyo gusto ko nang umiglip-iglip kahit paano. Pero guys, parang hindi pa ako makakaiglip kasi nga marami pa yung tahiin ko doon kasi tambak na daw yung tahiin nga guys kasi ang dami talaga nagpapatahi. Guys, ayan sa mga nagpapatahi, maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang pagpapatahi. Magpatahi lang kayo para marami kaming kita. Ayan. So, diretso lang kami dyan guys. Dito na kami dumaan sa palengke guys. Ayan. Pesta rin pala rito nung May 7, 6, 7 kami mga banteritas pa dyan guys. Ayan, sobrang dami nga ng tao guys. Ayan nyo. Ganito talaga guys. So, anong pesta pag bagong taon, Pasko, sobrang dami ng tao rito guys. Parang hindi mo na talaga mahulugan ng karayom. Ayan guys. So, tingnan mo yan. Ayan, palengke na yan guys. Ayan, pagkakanin ko dyan guys. Nandiyan na yung aming mahiwagang tindahan. Siyempre. Ayan guys, so makikita nyo napakaganda talaga rito kasi napakadami ng tao. Hoy! Nag-almusal ka na? Ano gusto mo? Ha? Dito nga guys, nakita ko si Lablab at tinanong ko siya kung nag-almusal na siya. Sabi niya hindi pa daw. Tinanong ko kung anong gusto pero sabi niya wala. Ako lang daw sapat na. Sana all. Yes sir, sana all. Charing, saya. Ninayos ko na nga dito guys yung ating motorcycle. Yes. Ayan, nandiyan si brother nakatayo dyan at ang sakit o din ng likod niya kasi nga angkas siya. Ayan, pumunta nga uli ako rito guys sa aking lab. Ano gusto mo? Kape? Bibili ako. Pagkakataon nga guys, nagtanong uli ako sa kanya kung anong gusto niya pero nagsuggest kung tinanong ko siya kung gusto niya ng kape pero sabi niya oo. Kaya guys, sorry, hanggang dito na lang. So magtitimpla muna ako ng kape ng aking lab. Bye bye, love you more.